Yan, pinalilitaw nila yung kuan, fake news na itong bayanihang konsulta ay ano raw, ano tawag dito? Kinukunan ka lang ng personal data. Yan. Pati daw yung precinct numbers. Ano to, si Isko Moreno? Ha? Nagpa-imprinta ng ID. Tsaka si Hani Lacuna, mga kaibigan, na MRI ID para sa mga taga-Maynila raw. Obligasyon, bibigyan lahat at lahat ay dapat kumuha ng ID ito. Ang labo ha ng paliwanag kung bakit kailangan yung MRI ID na walang kinalaman, mga kaibigan, doon sa sinasabi nila. Mamaya babanggitin natin yan. Ngayon, bukod nga ho dyan, ang sabi ni Vice President Lenny Robredo, itong fake news sa kasagsagan ng pinakamalalang pagtaas ng mga problema ngayon, yung bagyo tsaka itong COVID, ang sabi nila hindi ka patapatawad dito eh. Kaya kayo matinong mamamayan, gusto ninyo matapos na itong fake news, kailangan si VP Robredo manalo. Kasi mga politiko latang kalaban niya eh, yung traditional politician. Si VP Robredo lang ang hindi full politiko, mga kaibigan. Lahat pwede niyang magawa dahil para isaayos ang ating bansa, dahil nakita na natin yan sa kanyang karanasan, sa kanyang mga track record na ipamalas niya na yan, yung kanyang kakayahan. Hindi siya nagsasalita na pinapangako itong gagawin ko ito, yan ang gagawin ko. Alam niya agad ang solusyon sa problema dahil pinag-aaralan niya at napag-aralan niya. Ngayon, ang sabi niya, we do not ask, hindi kami humihingi ng precinct numbers, yung numero ng presintong bobotohan mo. Anyone can try our bayanihan e-consulta page. Pwede kayong sumubok dyan sa aming page. Ha? Sinisiraan yung kasi yung kanilang kandidato walang proyekto kung hindi mangako, mga kaibigan. Mangako ng hindi naman nila magagawa. Kamukha nitong nakaupo ngayon. Walang nagawa ito. Sipin mo. Halos lahat na ng bahay ngayon sa Pilipinas may COVID. Pamilya niya. Pamilya na. Kami nga ho lahat eh. Ultimong maliit na bata dito nagkaroon na, mga kaibigan. Kaya yun ang malungkot. Di kami makakilos. May gusto tayong gawin. Naudlot yung ating pagtulong sa audit dahil siyempre kailangan ko rin asikasuhin ang ating pamilya at yung katulong ko na sa proyektong ito, nagkasakit din buong pamilya, mga kaibigan. So, ang sabi dito, we cater to everyone. Nagsisirbi kami sa kahit sino. Walang pinipili. Hindi pa eleksyon, ginagawa na namin ito. Sabi ni Vice President Robredo, hindi sa pagbubuhat ng bangko, pero yung consistency sa serbisyo. May eleksyon o wala, hindi naman matatawaran. Yung makapagbibigay ng resibo, yung thousands of patients na natulungan na, yung more than 1,000 volunteer doctors and more than 3,000 non-medical volunteers. Yan ang sabi ni Vice President Lenny Robredo. Sabi niya, advice lang o payo lang sa mga naninira.
baka gusto nyo nang tumulong. Grabe pangangailangan ng mga kababayan natin ngayon. Please help us report this fake news purveyors o purveyors, sabi ni Vice President Lenny Robredo. Isa pa ho sa fake news, ito'y sa kasagsaga ng COVID. Ang daming nagkakasakit ngayon. Wala na yatang bahay ngayon sa Pilipinas ang hindi napasok ng COVID, mga kaibigan. Eh ako nga ho na hindi naman ganong lumalabas, bihirang-bihira. Kalain nyo, nahawa ko. Di ba? Ito naman, marami nagagawa itong Office of the Vice President. Libo-libong pasyente ng COVID ang nakatanggap ng libreng konsultasyon na naman. Care packages. Ito wala ang gobyerno. Sipin mo, nasa kanila lahat ang pondo. Pag tinanong mo, walang pondo. Hindi raw alam saan kukunin. Ano ibig sabihin ng care packages? Sa pagkakaintindi ko dyan, pinagsama-sama ang kitchen . Di ba? Naka-organize na yan . Halimbawa, merong nag-positive. Bibigyan ka na yan. Di ba? Andiyan na yung mga gagamitin mo para mag-isolate ka. Organisado. Hindi ho ba? Ang naipamahagi sa mga nangangailangan. 10,142 ang nabigyan nito. Mula ng ilunsad yung bayanihan ikonsulta noong Abril nakaraang taon. At saka alam naman ninyo, ang may pinakaraming volunteer na medical volunteers, doctors, mga nurse, si Vice President Lenny Robredo. Yan po, ito'y sa Quezon City ito. Palakip sa bayanihan ikonsulta COVID-19 care kit ay ang ito mga laman ng kit, may thermometer, may oximeter, mga gamot tulad ng paracetamol, oral solution. Itong gobyerno ni paracetamol walang naibigay. Ni hindi pa makontrol yung pagkaubos ng gamot. At saka yung halaga ng gamot. Meron pang vitamin C at D3, carbocysteine at oral antiseptic, may pangmumug pa. Kasama rin sa isang box ng face mask, alcohol, garbage bags at disinfectant. Meron ding monitoring sheet kung saan isusulat ng pasyente ang kanyang temperature, oxygen, saturation at mga sintomas. Meron ding libreng molnupiravir, isang gamot para sa COVID. Basta't ito ay nireseta ng volunteer doctors ng programa. Ayon po kay Vice President Robredo, nais pa ng bayanihan ikonsulta na makaabot pa ng mas maraming individual, kaya lamang kulang din ng resources ang OBP. Yan po, mga kaibigan. Meron bang ganyan yung iba? Wala . Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Ahabol ko lang itong isang balita. Bagay, alam nyo na ito . Yung nasuspindi itong si Gadong . Di ba? Dahil sa pagmumura niya dun sa journalist na si Raisa Robles. Pambababoy. Hayop ang bunganga nitong taong ito. Lintik po ang bunga nga nitong gado na ito na naturingang isang abogado. At sinasabi ho na
sinuspindi ng Korte Suprema. Alam ba ninyo, ito yung madalas natin sinasabi. Yung mga karamihan sa agency ng gobyerno natin, Ombudsman, Supreme Court, dapat yan eh, merong motu proprio, ano yan eh, powers yan eh. Ano yung sabihin ng motu proprio? Pwede silang mag-exercise ng kapangyarihan, on their own, sa sarili nila, na hindi na kinakailangang meron pang dumulog sa kanila para magreklamo. Halimbawa, naamoy ng, di ba, natatandaan nyo si Conchita Carpio Morales nung siya itong pinatistigo sa kaso ni Corona? Di ba? Ano ang nagtulak sa kanya? Kino-question siya ni Justice Cuevas nun, abogado ni Corona. Ano nagtulak sa kanya para pakialaman itong kaso ni Corona na wala namang reklamo sa Ombudsman? Ano sagot ni Justice Conchita Carpio Morales? Motu proprio, Your Honor. Yun ang nangyari sa kasong ito ni Gadon. Umaksyon ng Korte Suprema, naggawad sila ng disciplinary action dahil kapangyarihan nila yun. Nasa kapangyarihan yun ng Supreme Court na sa sarili nila pwede silang umaksyon. Dahil nasa jurisdiction nila yan eh, mga abogado yan eh. Under lahat ng Supreme Court yan. Mapahusgado kasama mga abogado. Di ba? Ngayon, meron pala kayong ganyan eh. Ngayon, maliwanag na pwedeng i-exercise ng Supreme Court ang kanilang kapangyarihan. Bakit hindi sa lahat ng pagkakataon? Yan ang tanong ngayon. Hindi ma-exercise ng Supreme Court yan. Yung mga abogadong abusado, si Digong lang eh, pwede nilang kastiguhin yan eh. Ang kakastiguhin nila yung profession eh. As a lawyer eh. Yan, si Martires, pwede nila tanggalan ng lisensya yan eh. Ha? Ito si Gadon, walang karapatan itong maging abogado. At marami sila sa administrasyong ito na kahihiyan sa legal profession. Si Digong nyo, kahihiyan yan. Si Martires, kahihiyan yan. Si Panelo, si Roque. Yan. Mga kwan ho yan, ha? Katotohanan yan, ha? Hindi maididina yan. Kabayan ko ay isa ang lahi. Dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padagay, sadyang kilala sa daigdig. May pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman. Bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap? Sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang sangkaibigan nagmamahal sa'yo.
bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang-abit, ang pag-ibig ay tulay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang mga kaibigang nagmamahal sa'yo. Dito sa bayan ko,